Iba't ibang aktibidad kaugnay sa sining, Philippines Arts Festival sa Dagupan City. Tutukan sa report ni Jet Arceliana. Iba't ibang aktibidad ang itinampok sa Arts Festival ng Biskeg Pangasinan Artist Collective sa Dagupan City, kabilang ang exhibit ng surreal o modern art. Tinuruan din ng mga estudyante sa syudad sa drawing, painting, landscaping at portrait. Parang basta-basta lang din ang art, porket nakakaguhis ka, that is art. Yung discipline din ng kung paano mo gawin yung art mo, gano'n. Yun na rin ang isang gusto kong ituro na basic. Gumawa rin ng mural ang mga artists. May temang kalikasan ng pag-ibig. I Need Some Space naman ang peg ng full of relationship status na ito. At Enjoy the Ride naman ang love story ng bubuyog alarabit na may kasamang palaka. Kahit sino pwede mong ibigin, kahit ano pwede mong mahalin, pagpahalagan, parang gano'n. Muli ring binuhay sa mga kabataan ng comics. Ibinahagi ang mga Pangasinense comic book anthology na Lingon at Sikani na obra ng mga Pangasinan artists. Hindi na sila nasa Pangasinan, yung iba nasa Pangasinan, yung iba nasa US, nasa Manila. Pero kami, meeting sa Facebook para makapag-compile ng libro. Meron ding Sissy Feet edition ng comics para sa mga gustong malibang at ngumiti. Puno ito ng punchline at hugot. Selfie ka ba? Napapangiti mo kasi ako eh. Nung bata kasi ako, marami pang comics sa mga bangketa eh. Pero nung lumaki ako, nung nawala na siya nung early 2000, parang sa online na lang sila nagbabasa ng mga manga, ganyan. Jet Arceliana naghahatid ng Balitang Amyanan.